channel. This is Lumontad, ang pinakamagandang bakla sa balat ng lupa. Charot! Okay. So, for today's video, guys, mag-unboxing na naman tayo ulit sa lazada. Dahil guys, nag-order po kasi ako ng mga gamit ko sa bahay. Kasi nga, syempre, hindi naman tayo mayaman para kompleto tayo agad ng gamit. Tsaka, meron naman, kaso kulang nga lang. That's why, nag-order po ako sa lazada. So, ngayon guys, ito na po yung una kong in-order. Nasa lazada yun. Ito guys, yung in-order ko, halagang 91 pesos. Lagayan ko ng mga asukal o di kaya. Kasi, depende yun sa inyo guys ha. Ang sa akin kasi ganun yung gagamitin ko dito eh. Yun yung mga yung parang baso or para siyang na merong kutsara-kutsara. Hindi na natin kailangan pang kuha ng mga kutsara-kutsara maliliit. Kumbaga meron na po siyang kasama, kaya ko siya in-order kasi nagustuhan ko siya ng bonggalu. Diba? So ngayon guys, bubuksan na natin to. Ito. Yan. So dahil sa wala tayong gonting, mahirap lang ang lola nyo eh. Hindi nakabili ng gonting eh. Pupunitin ko guys. Ayan. So, maganda po siya guys. Unang-una guys, yung packaging niya sobrang ganda. Ayan. Naka-bubble wrap po talaga siya. Kasi guys, babasagin po siya. So, kailangan yung bubble wrap niya is makapal. Para hindi mabasag yung item na nasa loob. Thank you, seller. Nayos mo talaga ito pagbalot yung item mo. So, ito siya, guys. Isa. Diba? Unang kuha. Ganon. So, titignan natin, guys, kung okay ba yung loob niya, kung may basag ba siya, or ano. Ito siya, guys, yung takip. Ayan. Ayan yung takip, guys. Ayan. Tapos, ito yung lagayan na may kutsara. Ang purpose kasi nito guys, ito, dito mo ipasok yung kutsara. Uy. Ganyan guys. O, diba? Tapos, ito, ikabit mo siya dyan. Tapos, ito rin, ganon. Kabit nyo na siya guys. So, tapos, halimbawa, may laman na siya, o gano'n ka na lang. Diba? Kaya ko siya nagustuhan, guys. Kasi, madali na siya gamitin. Tapos, ang pangalawa, ito ulit, guys. Ganito ulit siya. Tapos, tanggalin mo siya. So, nakabaliktad siya pag, hindi mo na siya nakakabit yung, kutsara na maliit. Tapos, ilagay nyo siya dito. Ganon. Tapos, ito rin, hindi siya masyadong nakasara, isara nyo lang siya. Tapos, ganun ulit guys. Ganun yung guys, hindi yan nahuhulog. Kumbaga, i-press nyo lang siya para sumakto dito. Right? Ito siya ulit. Yan ulit yung gagawin natin. Kunin natin sa ba. Ganun. Tapos, ilagay natin ulit yung kutsara na maliit. Ganun siya guys. Tapos, ito, hindi siya nakasarado. Isara natin siya maayos. Tapos, si-press. Tapos, di ba? Kahit baliktad siya guys, hindi siya nahulog. Kasi wala pa siyang laman. Pero syempre guys, kung may laman na siya, bawal mo siya ibaliktad kasi mabigat matatangkad. So, ito yun guys. 3 piraso siya guys. Ayan.
So, depende sa inyo yun guys ha, kung ano yung ilagay nyo. Pwedeng asukal, pwedeng kape, pwedeng coffee mate, pwedeng mga ingredients, kung ano-ano na pwede nyo gustong ilagay dyan. Ay, kita niya talaga yung laman niya. Diba? Yan yung una kong in-order sa Lazada. Meron pang kasunod to. Eto. Taran! Diba? Nabili ko lang siya guys sa halagang 77.42 pesos. Okay. Ano naman to guys? Extension. Kasi guys, may extension kami. Kaso nga lang, kulang. Kaya ako order ulit. Okay. Ang kagandahan lang kasi nito guys, kahit hindi mo siya isabit or hindi mo siya idikit sa mga dingding, pwede siya nakalapag sa sa sahig. Yun yung maganda dito. Halimbawa, wala kang lagayan sa mga, mag-charge ka, wala kang lagayan ng mga box doon sa mga dito, sa mga dingding, or wala kang Dora box na pwede mong pagpatungan. So, ito yung magandang gamitin guys, kasi pwede siya sa lapag, diba? Pwede mong sa lapag mo lang to ilagay. Ayan. Ayan guys, oh. Ayan. Diba? Ayan. So, ngayon, unang-una rin ay thank you din pala kay seller kasi naka-bubble wrap pa rin siya. Diba? Sobrang ganda pa rin ng packaging niya. So, ito siya guys. Meron siyang 1, 2, 3, 4. Ito guys, so 1, 2, 3, 4. Tapos pwede ka rin dito mag ng USB. Ito kasi yung on tsaka off. So malalaman mo yan pag nagla-light na yata to. Or basta ito yung on and off. Diba? Hindi ko pa kasi siya na-try guys. So ita-try ko pa lang siya mamaya pag hala. Yung problema ko lang guys, wala akong gantong saksakan. Ganito yung niya. Ganito yung parang cord niya. Oh guys. Wala akong saksakan na ganito eh. Ay, wow. Kasi dapat may saksakan pa to eh. Kasi hindi naman dapat to ganito lang siya na isaksak mo sa ibang extension. Dapat meron siyang cord na yung dalawahan lang. Yung pangsaksak lang sa mga ganito guys. Oh. Sa dito. 'Di ba? Kasi ito tatluhan to eh. Dapat yung dalawahan lang yung ito lang guys. So, wala, kulang. Ay. Malungkot ako guys. Kasi, diba, connector. Parang ito yung connector. Yung isa. Yung ng cellphone. No, yung adapter. Parang adapter niya guys. Wala. Wala yung adapter niya. Ay, hindi ako masaya sa na-order ko na to. Okay sana yung niya guys. Okay sana yung ganito niya yung extension niya. Kaso yung adapter wala. Kaya malungkot ako kasi hindi siya kompleto. Siguro nakalimutan ni seller or ano pa. Baka ito lang talaga yung pinapa-order niya. Baka walang kasamang adapter yun. Kaya hindi ko pa siya agad magagamit guys. At saka hindi ko siya matatry ngayong gabi. Kasi wala kaming gantong saksakan eh. So kailangan pa namin bumili. Yun pala, mas mapapamahal ako kasi pag kakaalam ko guys, mahal yung mga adapter nito sa labas eh. Diba? So yun lang guys, una kong in-unbox yung mga bote-bote ko, yung mga lagayan ko sa gata, sa sukal, coffee mate. Doon, ako doon, 100% rate ko doon kung sa 100 or kung sa 1 to 10 naman, 10 yung rate ko doon kasi okay yung product. Tsaka doon naman sa extension ko, kung sa 100, nasa 80 lang siya kasi kulang yung adapter. Tsaka sa 1 to 10, 8 lang siya para sa akin kasi kulang eh, hindi siya kumpleto eh. Okay naman sana yung product, kaso nga lang kulang yung gamit, 'di ba? Kulang yung niya, package niya.
So, pero overall, happy pa rin ako guys kasi walang basag yung dumating sa akin, walang mga defect. May kulang nga lang pero mas okay na yung may kulang kaysa dumating na siya kompleto pero hindi mo naman magamit kasi nga sira, 'di ba? So, overall, I'm so very happy. So, yun lang po yun guys, yung vlog ko ngayong gabi. So, thank you so much. Sana patuloy niyo po akong suportahan sa pag-vlog. At tulungan niyo po akong mga YouTube channel ko. Thank you. Don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. Bye-bye. Don't forget to hit the notification bell.